guys! Welcome to my channel. And this is mishymyrnz again. Magandang araw sa lahat. At ngayon guys, ito yung gagawin sa aking face. Very simple makeup. Let's get started. Gagamitin ko ngayon guys ang 5-in-1 makeup base. Ayan. Maglalagay lang tayo ng konti sa ating kamay. At ito yung gagamitin natin guys sa ating mukha. Itong into it na to guys. Hindi na natin kailangan pang maglagay ng kahit ano-ano sa ating face kasi 5-in-1 na siya. Meron na siyang concealer. Pero hindi pa rin ako kontento sa ano niya. Maglalagay pa rin ako ng concealer. Yan guys, nalagay ko na yung 5-in-1 makeup base. Ngayon guys, susunod ko ay maglalagay ako ng concealer sa aking under eyes. Kasi makikita yung dark circle. Next guys, ang gagawin natin is magkikilay tayo gamit yung Iberbelina na pang eyebrow. Ang gagamitin ko guys na para sa aking pisngi is yung peach color from Pretty Secret. Guys, para hindi masyadong mahalata nating pisngi ay malaki, ay maglalagay ako guys ng konting contour. At yung gagamitin ko guys is from Iberbelina pa rin siya. Lalagay ako guys ng konting pink dito sa side na to para pinkish siya. Maglalagay ako guys ng konting kulay sa aking eyeshadow. Itin ko yung may pagka-pink. Ngayon tapos na tayo sa ating kilay sa pisngi. At ngayon maglalagay ako guys ng highlighter. Gamit ko yung gold stick. Tsaka maglalagay din ako ng contour sa aking nose. Para tumangos-tangos ang ating nose guys. Lagay tayo ng contour sa ating nose. Next guys is maglalagay ako ng highlighter sa gilid, sa aking banda. Tapos yung gilid ng aking mata, tapos dito sa side na to, dito sa ilong.
ang gagamitin ko is yung Lewis and Pearl kasi meron siyang oil control. Nalagay lang ako ng konti sa aking kamay. Tap ko lang siya. Tapos na natin. Maglalagay ako ng eye eyelash. Next is maglalagay lang ako guys ng long-lasting mascara pang Sansan. Ayan. Lipstick na ating gagamitin guys ay red lipstick from Maybelline. Lips ng lip liner. Okay, I'm done. So, ayusin lang natin ang ating buhok. Okay guys, ito na yung ating look. Okay guys, that's all for today. Thank you so much for watching. See you again on my next incoming more video. Bye everyone! Happy Valentine's!